10. Kilala na ako. Ganun lang, kahit yung tinilas. Nakita mo yung ano, tinilas ng akong pangin mo, bago, putulin mo. Tapos sabi mo sa kanya, di ba, nakita mo na, bago, ganito ngayon ang gawin mo. Magugulat ka, may kita na yung tinilas niya. Di ba yung yapak, nasa unahan na. Ganun lang, oh. O, pag kunik mo ng 2-3 segundos, punasan mo na. Para mabilis pa ito. Hindi delikado sa kamay. Hindi pa kasi pandikit, delikado. Ito, pag wala kang lotion, pwede mong gawin lotion yan. Taki mo, sir, tibay. O, di ba, iba na yung yapak niya. Ganun katibay. Kaya magugulat yung kumpare mo, yung yapak nasa unahan na. Ganun katibay yung pandikit. Okay, ang quality yan. Ganun pa rin, sir, habang di pa umulan, no? Kasi pag umulan to, ayawan na to. 100 na rin yung 3 piraso. Pag isa kasi 50 quality. Ganun siya katibay. Kahit saan mo siya putulin, sir, oh. Nawala yung mic natin, nakalimutan yung ano eh. Yung mic eh, kaya nag-manual tayo ngayon. Eh sir, putol talaga siya, oh. Yan, putol, oh. Pinutol. Kabayanas mo, bago, 500 yung presyo. Kaya lagyan mo lang nito, oh. Okay, kunti lang. O, tapos tigit mo lang ulit. 2-3 segundo lang, oh. O, pag tuloy mo, sir, 1, 2, 5, 6, ganun na yan. O, pagka naiinip ka, punasan mo na agad ang kamay, sir. Yan yung pinutol, oh. Hindi nga delikado, hindi mainit. O, para hindi matanggal, dagdagan mo. Tapos palo mo ng konti. Ayun, palo-palo lang. O, punasan mo ulit. O, pwede mo lang hilahin, sir. O, dito natanggal. Ganun katibay yung tikit niya. Sinela, sapatos, monoblock, bearings ng motor, sir, ceramic, kapitbahay na maingay, dikitan mo. Hindi na magsasalita yun. Paglabas mo, sinichismis ka, nilalabas yung baho mo. Ayun, sir, hindi na magsasalita yun. Sigurado yun. Ay, ganun pa rin, sir, 100 pa rin po. Ako rin nag-game mo ng kahapon. Kaya dito, sir, dapat dinidiretso eh. Kaya dito na eh, nangalahati na eh. Dito na yung tinakbo natin eh, tayo yung gas. 100 pa rin po. Isang balot, sir. Quality yan, sir. Surbol yan. Hindi mo sa pandikit na nabibili natin. Kilala na ako din. Ay, tinutangin mo nagpapalis dyan. Ako lang nagde-demo niyan dito. Ay, pinuputol talaga oh. O, ito matindi, sir. Oh. Dugtungan ng tsinelas oh. Sir, kahit nasingin natin konti, okay lang, walang problema. Subukan natin. Pwede natin subukan dito yung konti lang. Ayan, quality oh. Pwede mong gamitin. Katulad yan, mga ganyan. Paborito yan ng ano, pandikit natin. Subukan natin. Ito, sir, puputulin ko dito. Baka dito ka magulat to. Baka nga yun, di mo na mahila pa. Sir, ito sarado pa to, shield pa, wala pa yan. Kaya tutusukin mo muna. Kaya naka-double lock yan. Kaya hindi mo basta siya bubuksan. Kaya tutusukin mo, konti lang. Tapos, bigit mo lang ulit. Patay niya buko. Kaya sir, pahila ko sa'yo sir, para maniwala ka matibay ha. Ay sir, waka mo na. Sir, bukas pa, saglit lang. 1, 2, 3, 4, 5. Kailangan ko lang muna. Oh, pwede ko nang bitawan yan sir. Yun na yun. Pagka gusto mo pang dagdagan, di na matanggal. Dagdagan mo sir. Ampas mo ulit. Punas ulit ng kamay sir. Ganun lang, punas lang. Lahi mo, di na matanggal. Tibay. Diba sir, quality. Di naman delikado sa kamay yan sir. Kaya nga tinalo bulldog yan. Kasi yung ano, hindi sir. Kung panutot na to sir, di mo na magagamit sir. Ito na yung pinakalock niya para dito mo. Okay yan. Sapatos, monoblock, diba sir, di mo natatanggal, akin mo break. Balik yun. Ibay talaga, yun ang tumalo sa bulldog sir. Kahit na basa, hindi Lahat, hindi pagbasaan, di mo na ng konti, patuyuin mo.